Maya Kuday at your service. Ayan, today is Friday. Ayan, so nandito na ako sa room. Ayan, kung pansinin yung mga chichi-brechi dyan. Nandito ako sa room. Ayan. Meron akong nabili na artificial na piluka. Ayan. Gusto ko kasi i-try yung mga piluka na yan kung maganda ba siya. So, kung gusto nyo malaman kung paano, just keep on watching. Ayan, ito siya. Ayan, nabili ko lang to siya sa halagang magkano ba yun? Nakalimutan ko. Ayan. Itatry natin siya sa mukha ba? Dito. Ayan. Ay, didikit pala siya. So, yan, artificial lang kasi yun, guys. So, ayan, matatanggal lang din to. Ayan. Ayan, dumikit na siya, guys, diba? Diba? Diba, nandikit na siya. So, kailangan na natin ibaba konti. Diba? Kaysa pupunta ka ng parlor, magbayad ka ng magkano din yung babayaran mo. So, bili ka na lang nito. 15 pesos lang to, guys. Ayan, disposable siya. Ayan. Ito yung mga artificial na, diba? So, ayan. Ayan, guys, nalagay ko na siya. So, yung binili ko siya is hindi siya masyadong So, why not we will try, diba? So, kaysa pupunta ka ng parlor, ayan. So, yung isa naman, guys, ang itatry natin. Ano pala siya, mabigat siya sa mata kapag nilalagay siya. So, tatry natin yung mga bagay-bagay kasi para hindi tayo maging ignorante sa charot lang. Ano na siya, mayroon na siyang adhesive kasi siya. Ayan. Adhesive siya. Ayan, hindi ko nga siya natanggal. Ayan. Ayan, so. At saka hindi siya madaling masira. Ayan, so. Ayan. So, dito naman tayo sa kabila. So, yan guys. Perfect. Perfect daw. Charot lang. Ayan. And of course, guys, meron din ako dito. Ako nawala yata yung ko, guys. Yung pangpaitim ko.
Binigay ko yan You kay siya. could So, not get back ayan down. guys. Ayan ko Have siya. you ever been in love so deep there's no way out? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you I feel so complete. So complete. You are the light when there is no sun. You are the rainbow when the rain is done. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. You are the star that twinkles in the night. You are the moon that shines so bright. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. Have you ever met someone you feel like he's the one? Have you ever loved so much it almost hurt? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you I feel so complete. So complete. You are the light when there is no sun. You are the rainbow when the rain is done. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. You are the star that twinkles in the night. You are the moon that shines so bright. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. Bili din ako nung ano, meron ding isa nito yung tag 15, yung medyo makapal siya. So, try ko rin yun. Ayan. Parang tumatayo siya. Ayan. So, ito, lalagyan ko siya yung mukha ko. May scotch. Ano lang, hintayin nyo na lang yung pictorial ni Bisaya Koday at your service. So,
dito na ako mag-end guys. And don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Bisaya Koday at your service. Problema nyo ay dadagdagan ko. Kaya on the notification bell para updated kayo sa aking mga kabuang, sa aking mga mga alam mo na guys, yung mamimili ka ng ano. At saka shoutout pala dyan sa lahat ng mga nandyan. Shoutout to all my friends in YouTube. Ayan. Laban-laban lang tayo guys. So, that's all for today. Don't forget to like and subscribe.